Hello ulit sa inyong lahat. Welcome back ulit sa aking channel. At mag-unbox tayo ng solar panel na bili ko sa Shopee. So, na natin patagalin pa. Unbox na natin. So, yun. Nabili ko siya sa Shopee sa halagang 158 pesos at ang brand niya ay Cclamp.Solar Panel with 6 volts 3.8 watts at ang maximum current niya ay 0.63 amperes or pag kinonvert natin yun ay 630 milliamperes lang at may IP65 condition. Pwede siyang sabihin, pwede siyang mabasa ng ulan. Unbox na natin. Meron siyang kasamang USB 1, 2, 3, 4, 5, 5. Ang alam ko lang dito ay Type-C, micro USB at meron pa siyang tatlo ritong saksakan na hindi ko alam kung anong tawag. At ito po ang kanyang panel. Maliit naman po siya. Pwedeng patayo, pwedeng pahalang. Pa siyang stand. So, tara. Testingin natin kung ano po pwedeng i-charge dito sa panel na to. So, ayan. Na-set up na po natin yung solar panel. Yan. Ito na lang, maganda ang sikat ng araw. Kasi nung nakaraang araw ulit nag-uulan, kulimlim. At ngayon lang nagpakita si Haring Araw. Saksak na po natin itong USB ngayon. Unahin natin itong aking Bluetooth speaker na i-charge. Tingnan natin kung magcha-charge. Hanapin lang natin yung micro USB. Yun, kita ko na. Yun, mag-ilaw siya. Ibig sabihin, pwede siya mag-charge. Yun. Sumunod naman natin ay yung aking flashlight sa aking mountain bike. Micro USB din siya. Ilaw din siya. Yun. Pwede rin siya. Yun. Sumunod ay aking mini electric fan. Yun, may ilaw rin siya. At
Magcha-charge siya. Yan. Sumunod yung aking portable radio. Ito ilaw niya. Ito talaga siya. Yun. Pinili ko talaga tong solar panel na to para dito sa aking portable radio. Yun. Ayos. Tayo natin. Oh, wala yung pula. Sumunod ay sa aking cellphone na keypad. Tingnan natin kung magcha-charge siya. Yun, pwede rin. Nag-charge siya. Okay. Sumunod dito sa aking power bank. Dali ha. Ayan, aking power bank. Type C naman siya. Type C. Type C. Uy, nag-charge din siya. Pwede. Kaso full pa siya, full charge pa, 100%. Okay. Sumunod dito sa aking cellphone. Yan. Mukhang hindi kaya. Ayaw mag-charge. Hindi niya kaya yung aking cellphone na may 4,000 milliamperes battery. Ayaw. Yun, nakita nyo na. Ayos. So, ayun, nakita nyo na kung anong device na pwede i-charge dito sa solar panel na to. Yung cellphone ko lang ng 4,000 milliamperes na hindi nag-charge. Pero yung aking 10,000 milliamperes na power bank naman ay nag-charge. Siguro sa device na lang nila sa loob, kakatalo yun. Hindi ko rin alam. Sana ay nakatulong sa inyo itong video na to. Kung kayo bibili nito, meron na kayong idea kung pwede i-charge na device. So yun, hanggang dito na lang ang aking video. At sana, please like and subscribe sa aking channel. At yun, hanggang doon na lang ang aking video. Dito ko natatapusin. Paalam!